Magandang gabi mga kaswero. Night dive ako. Ayan. So ito na yung mga gamit ko. Ayan. Bali yung gamit kong pana, itong handmade lang namin. Ayan. Simple trigger. Simple trigger lang yan. Tapos yung mask ko. Ayan. Kapay ko, flippers gloves. Tsaka flashlight ko. Ayan. DL61 to. So malakas nga yung hangin. Ayan. Pero kayang kaya yan. Lamig nga lang, pero kaya pa rin. Naka JBL ako. Shoutout kay Bro Roel. So let's go.
kaspero, pauwi na tayo. So lamig, grabing high tide oh. Ito ng alon. Let's go. Pauwi na tayo. Grabe, ang lamig. Meron na tayong pambili ng kape. So bibenta natin ito bukas. Baka hindi ko na ito mabidyohan. So may shoutout tayo mamaya pag uwi habang magkakape. So ayun mga kaspero, kakauwi lang natin. So time check natin mga 1 AM na siguro. Kapagod maglangoy pa uwi. So bali yung mga nahuli ko, ito lahat mga kaspero. Ayan. Bali sari-sari yung mga nadali natin. Ayan. Merong mga dalagang bukid. Ayan, unicorn tsaka emperor. Ayan. So, meron tayo saging dito. Ilalaga natin. Eto. Ito lang muna yung kakainin ko. Tapos magkakape tayo. Yan. Laga natin to mga kaspero. Ito na yung lutuan ko. Ilang piraso lang siguro. Yung maubos ko lang. Maubos ko nito 4. Ayan. So gawin na natin 5. Ayan, 5 piraso. Ayan. So ayan mga kaspero, luto na ang ating saging. So ito na lang yung kakainin ko bago matulog, tsaka kape. Para sa lamig. Grabe kasi yung lamig mga kaspero. Halos ilang oras na ako nag-dive. Parang may yellow yung tubig. Naka 5 mm na ako pero tagos pa rin. Gawa ng hangin. Sobrang lakas kasi ng hangin mga kaspero, kaya yung tubig sobrang lamig din. Grabe. So kain muna tayo mga kaspero. Pero shoutout muna tayo. Shoutout kay Catch and Seal Spear Fishing. Ayan. Shoutout bro from Marinduque, Spearong Gala ng Pilipinas. Ang kulit ni bro Ren. Shoutout sa'yo bro Ren. And then kay KJ Spiro. Shoutout bro. Dive safe always. Ayan. Shoutout sa'yo KJ Spiro. Dive safe ka rin always dyan. Kay Lokasi. Ayan. Welcome back master. Ayan. Of course kay Dreads Adventure. Ayan. Idol. Kay Rinidi Armada Eroy, ayan, walang kupas pa rin, hunter gihapon, hanip ka talaga master. Ayan, shout out. Kay Karayan Tubi, shout out sa'yo. Call. Kay John Fishing, ayan, wow, jackpot loads, ingat lagi idol. Kay MGE's Vlog, ayan, lupit talaga master glove. Ayan. So, yun, ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout kasi matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload. Gawa ng nasira yung ating camera. Kay Datwali Yushan, Safe Dive Idol, pa-shoutout naman next video mo. Kay Waynix from Dubai at sa Mati Spiro, Pinaranda at Sea Element. Ayan, salamat po. Ayan, shoutout sa'yo. Dotwal
views siya. Ay, Mong Santos, dapat ka lang bumawi, idol, kasi matagal ka nang walang vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Mong Santos. And Dilapas, Batangas, shoutout. Ayan, from Toto Rams Official. Shoutout kay Toto Rams Official. Kay Gwyn Apyag, ayan, boss, ano bang nangyari sa iyo? At ang tagal mong nawala. Medyo nasira lang yung camera natin. Ayan, shoutout sa inyo.